Ayan na, ayan na, ayan na! Ako ay nalulula, hindi ko mapigilan sa kanya. Ako'y lubos na humahanga. Sa suot niya, ikaw ay magdududa. Ngunit Ayan na, ayan na! Shout out mga papa. Anong club kayo, ma'am? PS po. Ayun, shout out. Shout out mga papa. Shout out papa. Ayun, bali mga kadilmas, andito tayo ngayon sa, sa bypass kung saan inaantay natin yung mga iba pang tropa natin kasi ang mangyayari dito old school concept kung saan sabay-sabay kami pupunta sa venue. O shout out mga papa. Medyo so far marami na kami ngayon dito pero marami pang darating. Shout out papa. Shout out mga mamsi. Anong club kayo? Solo lang. Ay, Solo Riders. Shout out Solo Riders. Shout out mga papa, shout out. Anong club kayo mga sir? Riders Troops. Ayun, shout out Riders Club. Ayun, ayun ang troops. Shout out papa, anong club kayo? Nabati ko yung pamilya ko dyan sa Dubai. A few moments later. Saludo, Rap Council! Salud sa inyo mga papa! Mga ka-Gmart, bali pupunta tayo sa Paulido, Urdaneta City kasi doon gaganapin ang charity event na to. Tara, let's go! Panoorin muna natin ang mga malulupit at gwapong riders. Old school concept kung saan tara, let's go sa sa mismong venue ng charity. Sana all. Guys, welcome to my vlog. Nga pala, shoutout nga pala doon sa may hawak ng camera. Papa Dion Max 23. Ayun, Papa Loy. Press. Hello po, saludo din, ma'am. Ayun. Bali, andito na tayo sa mismong venue, mga ka-Dilmax. Ayun o. Riders Alliance of Pangasinan. Rock Council. Dito siya rin natin, isang bata, mga ka-Gmart. Ayun, ito siya.
Bali yung dito, wala pa. Ang gusto mag-avail ng sticker for a cause na meron po tayo per raffle, which is dalawa po ang mananalo. Nagtatago, nagtatago. Kunin po natin sa raffle, which is nakatulog ka na nanalo ka. Okay? Ayun. Hindi na po kayo Bali, ito yung ginawa nilang skaldo ngayon. Ayun, papa. Walang saw. Ayun oh. Biglang nahiya sila nung andyan na yung camera, biglang nahiya sila. What the fuck? Paano masabi? Ano yun? Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayun, baba. So please, okay na po kayo, 30 pesos each. At ito po ay raffle po, bunutin, nilalagay ng number sa likod. A few moments later. Anong nangyari, papa? Anong nangyari? Yun lang. Sana all na-over sa kama. Sana all. Ayun, shout out. SPS po, SPS. Ayun. Hanapin natin si Dean Max. Ano? Ayun o. So yan, sir, maraming salamat sa suporta. Ito ay munting regalo ko ng JJ Sticker House. And then bilang respeto kay Boss Dion Max. Yun, salamat Papa Jirik sa laging suporta kay Dion Max 23. Agbyag Tilocano, salamat Kabsat. For the peace and safety. Maraming salamat po in behalf of all of the leaders and club respected here and the riders alike sa Pangasinan from East, Central, and West. My vow to you all, sir. Maraming salamat po. Saludo sa inyo dito po. Picture tayo, picture. Salot sa PNP, nakapulisan natin yung saan, dito sila para bantayin itong charity event na nangyayari. Kami na. Ayun o. Oh. Kami na. Shout out sa aso ko. Aso talaga. Sana all may patalastas na. Darating din tayo dyan, Papa. Alright, yung control yun, pag halimbawa medyo malapit na yung may deadline yung yung blood bank natin. Pero probably, para sa riders yun, at the same time, para sa mga first degree family. Kasi tulad nung nangyari sa member ni Papa Ato, kailangan siya ng alam na ito, hindi tayo makareact agad. Kasi nga wala tayo pinagkakawakan. Ito na ang mga pastor, sis. Bukoris na tayo. Akala lang nila kasi si Mount putit. At towards the president. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Dito ko natatapusin ang aking vlog. Kung nag-hindi kayo sa napanood nyo. Ingat po lagi. God bless all. Bye!